Tutuklasin natin ang kwento ng mga ordinaryong tao na nagsumikap at nagtagumpay sa kanilang mga larangan. Ito ang kwento kung saan tatlo lamang ang nakakaalam. Ikaw, ako, at ang taong bayan. Ako si Denise at samahan niyo ako sa kwentuhang ito. Tara, magkwentuhang bayan tayo. Naman na tiyak na excited na ang mga tao dahil nalalapit na ang Kapaskuhan. Isang araw na para sa mga Pilipino ay araw ng kapanganakan ni Jesus at araw ng pagmamahalan at pagbibigay sa kapwa. At hindi makukumpleto ang pagdiriwang ng Pasko kung walang mga regalong ating ibinibigay sa ating mga inaanak at mga mahal sa buhay. Kaya nga ngayon pa lang ay bibigyan namin kayo ng idea kung saan makakabili ng iba't ibang mga regalong unique, gawang Pinoy, maganda at kakaiba. Samahan niyo akong libutin ng isang lugar kung saan makakahanap kayo ng iba't ibang paintings na kung saan magaganda na at abot kaya pa ang halaga. I just want to tell them na igagarantee ko na ma-enjoy nila yung pagpasok sa Lahat ni Firenze. Kasi I will make sure lagi na yung mga product ko rito ay hindi nakikita ko everywhere here in the Calapan. Sa pag-iikot namin para ibigay sa inyo ang mga pwedeng bilhan ng regalo sa darating na Kapaskuhan, dinala kami ng aming mga lente at paa dito sa isang lugar na talaga namang nakakamangha ang mga display. My store is named L'Arte Firenze, which means Florence Art Gallery. It composed of different artworks such as paintings, frames, driftwood, and fancy designs. Nagsimula si Florence ng kanyang hilig sa pagpipinta sa bansang Italia kung saan aksidenteng nahubog ang kanyang kakayahan. Nung nag-try akong nagkaroon doon ng Philip ng isang contest, mental leader, free mind, napili ako sa top 3 na actually sa brochure ko yung Filipina subject ko. So may isang judge doon na nag-asa akin kung pwede ako mag-work sa kanya, sa gallery niya. So of course, hinrab ko agad. There and then, nag-start yung na-first ko yung aking talent being an artist sa kanyang gallery, sa Ornella Stingo Gallery sa Bologna, Italy. Pagbalik sa Pilipinas, ilang mga kaibigan ang sumuporta sa kanya na naging dahilan upang mabuksan ang kanyang shop sa lungsod. Last year, November 10, nag-start ang L'Arte Firenze. Hindi naman talaga ito, kumbaga hindi ko binalak. Binalo ko siya nga lamang wala akong opportunity at hindi ko alam kung paano mag-start. Then may friend nga akong second floor na may Tinkerbell na siya yung naging isa kong customer from Pola kasi mga taga-commission na audit sila. So nagsabi na, Florence, why don't you try to go to Calapan City at marami dong customer na pwedeng maging customers mo. So that's how this start. Bagamat sa una ay hindi naging madali ang tagumpay sa kanyang negosyo, unti-unti itong nakilala at dinadayo ng mga may hilig sa paintings at mga kodernong pan-display sa loob ng bahay. Actually, nung nag-start pa lang ako dito, parang medyo, of course, na din yung negativity. Pero talagang kinakailangan yung strength of mind para kahit na din yung negativity, maging optimistic ka talaga para kahit mula, save mo meron. So since then, nag-start ako 1-2-3 months, talagang almost zero. Pero still, naging person pa rin ako. Then, nag-start akong pumasok ang mga customers, may doctors, may mga, actually, mga taga-divide, dumadaan-daan dito. Of course, mga teachers, yan. Especially, mga taga-City Hall na rin, taga-Calapan itself na rin talaga pumunta dito. Binigyan din niya kami ng tour at ipinaliwanag ang ilan sa kanyang mga ipinintang obra.
Like this painting is a fisherman. Actually, taga-Kalapan po, taga-Pinamalayan po yung may-ari ng painting na yan. And they requested me to paint a fisherman na gusto nila good luck daw po yung pangingisda. So, kaya po, nung nakita nila yung painting ko sa kanila, nagpadagdag po sila actually ng dalawa pang maliit sa gilid. Kasi parang nabilin daw sila sa scenery nung dagat. Na-enjoy po talaga nila yung painting na fisherman. Then, ito naman pong aking handwritten heron. Actually, this is my masterpiece. Sa isip ko pa lang, maraming taon lang nakakaraan. Pero sabi ko, one day gusto kong mag-paint ng 100 egret. Then may isang doctor nagpunta dito. Sabi niya, Flores, just give me an idea kung ano yung magandang painting para sa aking bahay. So sabi ko, oh, it's my chance and it's my time to tell him na ito yung gusto kong ibigay sa kanya na idea. Then nag-paint nga ako na ang gusto niya actually black and white kasi nga yung kanyang bahay is a combination of black and white. Doon ang nakita yung painting niya, talagang na-amaze siya. At the same time, hindi lang siya, marami talaga yung mga customers nang na-amaze sa 100 hiran ko. 100 because, for me, 100 means perfect. It's complete. So, at meron siyang, at sa painting na to, parang nag-ano siya, nag-represent ng inner peace. So, that's 100 equal. At isang paanyaya naman sa mga Mindoreño ang kanyang iniwan para bisitahin ang kanyang shop. Sa mga customers na gusto pang makapunta sa La Arte Firenze, meron ako ritong, ang contact number ko po is 0928-819-5816. Then meron po, you can follow me also in Facebook at Florence Villanueva at yahoo.com. Sigurado akong may enjoy nyo ang pamimili ng iba't ibang mga artistic painting sa lugar na ito. Napakarami nyo talagang pwedeng pamilian mula sa malalaking dekorasyon hanggang sa pinakamaliit ay makikita nyo dito. Dito lang yan sa La Arte Firenze. At mga kaibigan, samahan nyo ulit ako sa susunod nating kwentuhan. Marami pa tayong lugar na pupuntahan at tagumpay na pag-uusapan. Ako si Denise at Kalapeño, magtagumpay ka!